sabay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga, bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan, nang makapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang, dahan-dahang tumingin sa salamin